Alam nyo ba na may lagusan dito sa may from Bicol College going to Daraga Centro? Pag nakapunta na kayo dito, wow, comment down below, right? So ito yun oh. Pero ang pinaka natin ngayon, pinaka target ay open ang ukay-ukay dito sa Daraga kahit may pandemic, right? Ito oh, may lagusan dito. Yan, sobrang haba. Ako lang tao dito. So puntahan natin ang sinasabi kong ukay-ukay na napakamura. Right? Bilisan natin kasi may mga tao. Baka, alam mo yun, baka hulihin tayo. Hello, isa ka ba sa nakadaan dito sa may lagusan dito? Yan, may lagusan dito. Tapos, kung napapansin nyo, mayroon ding dito, ang tawag dito, yung mga bilihan ng mga ukay-ukay, ang dami-dami. Kahit pandemic, open sila. So, puntahan natin ngayon yung ukay-ukay sa Daraga. Right? So, nandito yon, may mga nag-shortcut dito kasi shortcut siya. Lagusan talaga siya dito, yun oh. Tapos, yun oh, motor. Tumabi lang tayo. Tapos, papunta tayo dun sa ang tawag nito, ukay-ukay, right? Ang mura ng ukay-ukay. Tapos, kahit pandemic, Bisaya, kahit pandemic, ay okay pa din naman. At saka laging laging, ang tawag nito, open pa rin kahit pandemic. So puntahan natin ang sinasabi kong ukay-ukay na napakamura. Right? Bilisan natin kasi may mga tao. Baka, alam mo yun, baka hulihin tayo. So, andito na tayo sa sa part na nakatago. Right? Ng mga ukay-ukay, ang daming tao. So, nakafocus muna sa kanyang camera kasi pag iikot ko, makita nyo ito yun oh. Yan. Diba ang dami? Nakatago yan dyan, mga ukay-ukay. Tapos, lapitan natin maya-maya kung magkakano yung mga prices niya. Kasi ang mura, nakita ko mga 30 din. Parang siyang sa Libertad, mayroon doon na na murang ukay-ukay. Dito mayroon din, pero nakatago nandito sila banda oh. Pero madami silang stall din. So, abangan natin. Wait lang. So, ito na. Kahit ang aga-aga pa, around pa lang ngayon, 9 o'clock. So, ang daming tao. So, ito po yun sila. So, nakakatuwa kasi ang mumura ng mga ukay-ukay. Yun, ang daming namimili. Okay. Magkano ba yung price na ito? Silipin natin yung price. So, tingnan mo. Blouse, 20 pesos. Right? So, ang gaganda din. Kung napansin nyo. Oh. Diba? Ang ganda din. Oh. 20 pesos lang yun. Yan, oh. Blouse, 20 pesos. Okay? So, anditong area naman, oh, tingnan mo. Ganda din. Yan, oh. Parang walang naman pandemic dito, yun, oh. Ang price lang, oh. 25. Tapos yung kabila nandoon, pantalo naman, 35 pesos. Pero, ang ganda pa, pwede nyo pang pwede nyo pang gawing oh. Oh. Diba? Kung gusto nyong bumili. Pero, hindi naman lahat nandito. Meron doon sa bandang dulo, oh. Kung masilip natin, 3, 4, 50. So, ibig sabihin, alam mo yun, mura talaga dito sa part na to. O, dito pa, mayroon pang 35. Kaso nga lang, may mga isda rin dito. Ayun, o, nagtitinda ng isda. Meron din dito. Dorinda. Diba? Oo. Kung fresh din, pinabilisan lang sa ilalim eh. At saka dito may 10 pesos. Yun, oh. Oh. Imagine mo yun. 10 pesos. Saan ka pa? May 10 pesos na nandito. So, makabili ka ng 10 pesos worth ng Tapos dito 35. At saka ang daming mga dress, oh. Start from there up to there, oh. O, diba? Sobrang sobrang mura lang. O, ang dami na. Naglabas pa ng tagi 10 pesos lang. So, ibig sabihin, ang daming bumibili rito. 9 o'clock pa lang. Ang aga-aga, pero ang dami nang bumibili. Right?
Again, meron din 25 pesos, right? Meron din 30 pesos, di ba? Ang dami. So mag-enjoy ka pag andito ka sa side dito. Yun. Right? Ang tawag dito ay lagusan. Right? Ang lagusan ay mga brief pa. Oh, pak. Oh, pwede na sa inyo to. Right? Oh, ang mura lang. Oh. Magkano? Oh, 35 brief and panty. So ito yung panty. Oh, mga bench pa, yun oh. Oh, di ba? Ang ganda. Sobrang sulit. Pag gusto nyong mamili dito. So, ang dami dito. Uy, hindi masama dito kasi feel ko wala namang pandemic dito yata ngayon. So, ang dami nilang dito sa ukay-ukay. So, nakakatuwa. Yun oh. Balik natin doon oh. Hanggang doon yung ukay-ukay oh, ang haba ng area. Ang daming tao. So, yun. Oh, may blouse pa dito. Oh, may knitted blouse pa. Oh, di ba ang ganda? Oh, 25 pesos. Oh, yan. Oh, ang ganda. Oh, gusto niyo bilhin niyo na lang yan? 25 pesos lang yan. So, tingnan mo. Knitted type, yung 25 pesos. Okay, so again, 25 pesos lang yan. 25. So wait, may nakita ako ditong overrun. Overrun to eh. Kahit sa Maynila mayroong ganito. Nakita ko. Walang bawas. Pag kahit mga 5 at 12 lang. So ang price niya over 150 overruns. So mamili tayo ng 5 kasi with regards to ano, titingnan natin kung ano magandang style. Of course, labhan naman natin. Overruns to, alam ko. Doon sa may bandang gilid ng Quiapo, along Quiapo, right? Ang daming overruns doon. Pero ang prices niya, halos ganun lang. Mga 30 pesos yata yung difference nung ano. So, tingnan natin yung mga prices dito. So, hanapan mo ako, sir, ng ano, yung small, dalawa, ng ganito. Isang design lang. Oo. Small, dalawa, tapos medium, or may extra small ba? Patingin nga ako ng design nito. Saan yung may extra small? Small lang. Small lang, pinakamaliit. Pa-open nga ako ng small. Wait lang. Maganda ba to? Pa-open nga ako ng design nito. Oh, 'di ba? Bibili tayo ng overrun. Oh. Lee. Okay. Oh, ito yung na ano, sa lumbar kunyari, 899. So, parang kung dark yung isuot namin. Ano pang maraming ano sizes dito, sir? Small, medium, large, XL. Itong ganitong design na lang, yung maraming ano, yung maraming tawag niyan, design, ay maraming sizes or may iba pang ano, iba pang design dito na marami. Yung maraming sizes, sir. Yung isang design lang pero marami pang sizes kasi nga 'di ba 5 baka wala ano. Yan lang, ito lang. Oo, sa akin extra large ako eh. Extra large ako. Oo. Extra large. Or yung plain na lang, sir, wala nang tatak. Yung plain na ganito oh. Yan oh, small. Yan, small. Ili tayo, kunyari ili tayo. Small. Tapos medium. Dalawang small, sir, dalawang small. Dapat pareho. Tapos medium, si mama kaya. Ay, parang wala na dito. Small, so dalawang small. So yan. Ano yan, sir? Large, yes. Isang large. Saka isang extra large. Sa akin, okay. Isang extra large yan. Extra large. Kunin natin. Tapos, isang large din. Para kay mama. Tapos, medium. Para kay RR. Right? So, lukuhin natin sa RR na mahal tong binili natin. Para isuot natin sa birthday ni Prince, right? So ito small. Ano kaya si ano? Saka small.
Okay, so yan na muna yung bibili natin. So yun na nga yun, tingnan mo, worth 150. So 150 times 5, yan yung babayaran natin. Okay? Hello, so pinalitan natin ng ibang color. So color green na tayo. Ganito na lang. Right? Kasi ito yung complete ng sizes na kailangan ko. So ito medium, large, tapos pinalitan natin kasi walang mga ano ng broken sizes na alam mo na tapos na yung Pasko. After kasi nung Pasko at saka New Year, gusto din naman nila pare-pareho yung mga damit nila. So broken sizes na yung available. So dito na tayo, maiba na tayo sa color. Parang dark green. Tapos small kay baby, small din yung kay baby. So we do have 5. So ito na yung pinaka-final nating bibilhin na overrun. So pag overrun, some best lang naman yung pinaka picture after ng birthday. So alam mo yon, baka gawin na lang ating ano, pwedeng pampalike or kaya of course pwede namang pang ano din, pang labas-labas din. So kararating natin sa bahay, yung binili kong overrun nasa baba muna. So lalabhan muna yon, tapos sa plansyahin natin kasi isusuot naman yon sa ano sa birthday ni Prince, right? Hindi nga alam ng misis ko na isuot yun. So, yun na lang muna ita-try natin kasi hindi ko nga na-open. Isa lang yung na-open ko doon, yung pang-akin lang. So, yung kanila at kanila mama, hindi pa alam na may ganon. Kasi alam mo naman sa probinsya, hindi naman, alam mo yun, wala namang ganon-ganon dito sa amin. So, ngayon, nag-paint na doon sa mga gilid ng color brown. Right? Titingnan natin kasi nandito tayo sa kabilang side pa ng kwarto. So puntahan natin yung kabilang side din kasi nagpi-paint siya doon sa ito hindi wala pang paint. So pipaint din natin yan ng color white. So andun sa kabilang ito pagpasok of course color green, baka palitan na din to. Right? Dito ako una nagvo-vlog nung time na fruits yata yun. So itong gilid na to, ito yung ginagamit kong for kasi maganda, sobra to sa baba na ginawang paint dito. So kung naman di naman din pag okay pa naman, protection lang naman yung paint sa sa kahoy ata, right? Para hindi masyadong mabubulok. So yung sa kabilang side wala pa yun yan, wala pa tong na to. So kailangan pa natin ng primer dito na puti para papunta ito sa kwarto. So ito yung ngayon ongoing po siya. Yan pinapalagyan ko ng ng color brown. So andyan po siya, right? Siya po yung nagpipaint talaga. Hindi po ako yung nagpipaint. So dito na tayo, palabas tayo kasi so yan, so yan yung mga mga alam mo yun, sobrang raw ng ng part. So kailangan pa yan ipapolish. Overlooking pala tayo dito sa tawag niyan sa Mount Mayon ng Albay. So andito siya, yun yun ba yun? O yun, pero yung tuktok lang yung nakikita. Wait lang ha, yun ba yun? Ay hindi yun kasi yun yun dito na side yun yan ito yan yung nakikita. So yan yung Mount Mayon. So yan yung pinakatuktok yan right? So overlooking yung bahay nila rito, di ba? Ang ganda ng mga bahay. Okay, so ang gaganda ng mga bahay here kahit dito sa katapat naming bahay di ba? Yan yung medyo magandang bahay. Ang daming magandang bahay rito. So, yun. Thank you for watching again. Ipasilip ko yun pagtapos na yung pagpipaint doon sa kabila. Wala, ma-enjoy lang. Kasi mamaya, may naman tayo, may online class, right? Ayan ba ngayon? Wednesday, so wala pa lang online class. So, preparation day pa lang ngayon. So, sana matapos yung mga gawain kasi gawaan na ng grade. So, dapat follow up na natin, call na ako sa mga bata, yung mga wala pa, lalo sa mga advisors, baka hindi na buhay yung bata, right? Joke lang. Ibig sabihin, hindi na siya active, right? Baka nag-transfer din ng ibang school, so kailangan natin i-follow up. Okay, as of now, happy day everyone, and then see you again. God bless.